Mabango siya guys. Suit talaga siya for teenagers like yung mga pa-high school na gano'n. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilarn again, and you're still watching on my YouTube channel! So yun nga guys, kumusta kayong lahat? For today's video, gagawa na naman tayo ng isa na namang product review mula pa rin sa Aficionado. So yun nga guys, pero bago tayo magpatuloy, gusto ko lang gumawa ng shoutout sa inyong lahat na nanonood dito sa ating YouTube channel. And kung kayo ay napadpad dito, you found the right channel. So ayun nga guys. So yung gagawin natin ngayon is scent naman for women. And this time, yung i-review natin is F5. Ayan. Ayan guys. So F5. So titingnan natin kung ano yung scent nung F5. So are you guys ready? Tara! So guys, bali ito na yung ating F5. As you can see, naka-sealed pa siya. And for you to be able to check kung tama yung F number, so meron dito dun sa cup. Ayan, so dito naka-print yung F number. And then dito rin sa baba at the bottom part dito. So, dito rin naka-print kung ano yung F number. So, dapat guys, nagmamatch yung print dito and then dito sa bottom part. Ayan. So, ito na. Open na natin. And then, usually guys, pala, if bago kayo dito sa ating channel, usually yung ginagawa natin sa pagre-review is tinetest muna natin siya a couple of days bago natin siya i-review para mas maging authentic yung review natin. But this time around, yung gagawin natin is gusto ko kasi i-test naman yung unang gamit, yung unang spray ng product. Okay? Ayan siya guys. Charan! Okay, ito na. Natanggal na natin yung seal. And then, open. OMG, parang na-excite ako kasi medyo matagal tayo na hindi nakapag-review. So, itry natin. OMG guys, mabango siya. For me, yung scent na to, yung F5 is OMG. For teenager siya. So, suit siya for teenager kasi hindi siya, karamdaman lang yung mabango siya in the sense na hindi siya nakaka-irritate. Tapos hindi rin siya matapang. Mild lang yung scent niya. And then para siyang scent ng... Actually, ito is inspired siya ng plum blossom. So, yun yung mga bulaklak na galing sa mga plum trees. Ganon. So, ito siya. Medyo... Pag dinadamihan mo yung spray, parang medyo tumatapang siya ng konti. Ayan. So, i-try ulit natin siya. Pero, nangigibabaw pa rin yung bango niya. Ayan. Actually, umaalingasaw na nga sa room. Oh, super bango. Pag bibili kayo nito is, of course, meron siyang kasamang pouch kung either bibili kayo sa kiosk or through online stores. Sa pag-store naman is make sure lang na i-store natin siya sa room temperature. Dapat hindi siya naka-expose sa direct sunlight.
And of course, dapat i-store din natin siya sa place na kung saan hindi naaabot ng mga bata. Kapag naubos nyo na pala yung bottle, so wag nyong itapon guys. Dalhin nyo yung empty bottle sa next purchase nyo para makatipid kayo or magkaroon kayo ng discount. Mabango siya guys. Suit talaga siya for teenagers like yung mga pa-high school na ganon or even yung mga college students na mga girls. Yung price pali nito is 288 na siya. Nagkaroon na sila ng price increase. Dati kasi it's yung 85 ml is 265 lang. Guys, mabango siya. Naaamoy ko pa rin until now. So, na medyo nag-break tayo ng mga ilang hours. So, bali, ito pa siya. Parang kumakapit pa rin siya. I'm sure lahat naman kasi ng scent ng aficionado is tumatagal siya. Long-lasting talaga, di ba? So, usually nga, kapag tinatanggal mo na yung damit mo, tapos parang naaamoy mo pa rin yung scent. Talagang kumakapit siya. That's it! That's it yung ating review. And please, do not forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. That's all everyone. Ciao!